Umabot pa na medyo maaraw. Here's my first ever brand trip. May bibilhan na lang ako na. It's so vibe. Matapang ba yung taste ko nga siya? Hey guys, welcome to A Week in My Life. Today is a Monday and madami akong gagawin na agenda. Pero feel ko lang ata yun na marami kasi gagawa ko ng 2 outline na due today. Tapos, isang initial draft video for a brand. Yung 2 outline, wala pa ako nasisimulan. So, feel ko ang dami talaga nun. Tapos, yung initial draft video, siguro mamayang hapon ko na siya gagawin. Kasi parang, ano lang siya, yung, ano ba to? Short intro lang siya. So, mabilis na yun. And guys, grabe, ang tagal ko nang hindi nag-YouTube vlog. So, parang nangangapa ako. Hindi ko alam mga sasabihin ko. Sana mag-enjoy kayo sa vlog na to. Ito lang yung usual breakfast ko for everyday kasi healthy. Tapos, ayan, meron pa akong fruit. Okay, update sa work ko. Done ako with the 2 outlines. Buti na lang napas ko siya on time. And now, gagawa tayo ng afternoon coffee ko kasi I've been craving yung oat milk coffee. Tama ba? O coffee with oatmeal. Isa dun. Hindi ko na pangalan nun. But gusto ko kasi yung taste ng coffee. Ang ginagamit ko is this one, yung Nescafe Gold, the medium roast. Ang sarap talaga ng flavor niya. Lasa mo talaga yung pagka-roasty flavor, kaya gustong gusto ko siya. Okay, the moment of truth. This coffee tastes good talaga. Sorry ang ingay ng mga baby. And guys, ang lakas ng ulan kanina and ang sarap ng weather today. Ang ano lang niya, parang Tagaytay vibes, no? Guys, today is a Wednesday and super aga ko gumising kasi pupunta tayo ng Pampanga. And here's my first ever brand trip and I'm so excited. It's currently 6:47 and kailangan ko makaalis around 7 kasi ang call time namin is 7:30. Ayoko ma-late. Gusto ko on time tayo. Done na ako sa hair ko. So, makeup na tayo. Grabe, gumising ako ng 5 a.m. para ayusin yung mga gamit ko and mag-curl ng hair. Grabe yung pag-curl ko ng hair. Umabot ako ng 30 minutes. Light makeup lang tayo today kasi ang first activity is pickleball. First time ko lang na mag-pickleball, guys. And excited ako dun. Hindi ko nga alam, ano ba ang pickleball? Parang same ba siya sa, tennis or badminton? Hindi ba parehas may mga, tawag dito, racket ba tawag dun? I'm not sure. Hindi pa ako nakakain ng breakfast and kailangan kumain ng breakfast kasi maaga ang alis ko. Oh my gosh, 6:52 na. So, here's the whole fit. Nagsuot lang ako ng blue top and then white na yung whole outfit. Guys, andito na ako sa meet-up point and hindi pa ako late. Meron pa tayong 2 minutes. Medyo nag-traffic kasi, kaya ayun, medyo nalito. Guys, we're now on our way to Pampanga. Ang cute, may sariling bus si Sansu. It's so cute, right? Ito naman yun sa side. And around 2 hours-ish yung biyahe papunta doon. Guys, we're here na sa Pampanga. Nandito kami sa may Terra Court. Ito yung court ng pickleball. I got a peach iced tea. Grabe, super init, guys. And uhaw na ako. I need something refreshing. Sarap. Hello. Mawis ako. Ay, check ko lang yung may stub. Guys, nakapag-freshen up na ako and all. After dito, meron pa kami ibang pupuntahan. 2 more places, I think. May binigay silang
event passport for today. Next na pupuntahan namin is Kusinang Matuwa at saka yung Pinya Kitchen and Coffee. Excited ako kung ano pang mayroong activities na gagawin mamaya. Kain na kami ng lunch and first time ko nakakain ng Kapampangan na food. Here's my plate. Guys, papunta na kami sa last stop sa may Mexico, Pampanga. Doon na kami mag-dinner and then mag-after party na rin kami doon. So, uwi kami around 7 and then nasa Manila kami by 9 or 10 p.m. We're here na at the venue and ang ganda ng place, parang Bali vibes and ang daming food. Katabi ko pa. Like, wow, ang daming food, guys. A sunset tote bag. Okay. Oh! Pass ko yung punta ko tayo dito sa harap. Yes. Saka yung mga sinuwela. Guys, we have a Four Seasons shake and ang cute. Nakalagay siya sa pineapple. Like, it's so vibe. Sarap. Malakas yung pagka-pineapple pero nag-balance naman siya. Love it. Ay, naiiyak ako. Tap the screen. Guys, today is a Thursday and I received a package from Starbucks. This is a dream come true. Fave ko yung matcha nila, fave ko yung coffee nila. And pinadalahan nila ako for their parang new app sa Starbucks. So, ito yung mga pinadala nila sa akin. I have a cute lunchbox. And then, dito pa yung name ko. And ito yung mga food. Meron tayong pasta, Spam Classic, egg and cheddar cheese, salmon dill on brioche bread. And lastly, dito ako excited sa grilled cheese on sourdough bread. Baka meriendahin ko to later. Meron akong card ng Starbucks pero way back 2019 pa, hindi ko na siya nagagamit. Now, I have a new Starbucks card. I'm so excited to use this. Ang ganda nung design, just a classic na Starbucks. Guys, for tonight's dinner, nag-request si Ate ng chicken burger. Per same lang kasi yung recipe ko ng chicken burger and chicken tonkatsu. So, dalawa na magiging dinner namin. Gamit ko is hotdog buns kasi naubusan ng burger buns noong tayo na bumalik kami. Today is a Saturday and nandito ako sa Robinsons, Manila kasi meron akong work with Chupa Chups and pupunta na ako ngayon sa event. First time lang namin dito, so hindi namin sure if anong ordering, ano ba yung masarap. Mega meat set for 2. Ay, 13 na kami. Ang pag-order ata di yan unli ano ah. Hindi siya unli ako. Parang gusto ko to. For me. Okay, let's try the side dish muna. Ano yung... Parang din ah. Pwede kasi ang samgyup sa Korea. Hindi unli. Dito ako may quality yung meat. Hindi ko pa nga nakapunta ng Korea. Niluruan niya. Sarap ng
tteokbokki. Wow, ang tignan. Hindi natin kinuha yung mga. Hindi nga, pero ang dami ang mga ano. Sarap. Pero nung try natin sa ano. BBC. Oh. Kutsara na. Sa ice cream niyo po, ano yung best seller? This one, ma'am, matcha po. Mayroon po kami matcha in a cup, then matcha in a cup. Matapang ba yung taste ng matcha? Hindi. Isang ano yung ice cream na cup. Powder sa cup. For 180 pesos. Ay, kasi. Creamy siya. Matcha. Guys, happy Sunday. Today, nasa labas ulit ako kasi it's family day. Kakarating lang namin. Buti nga ano yung umabot pa na maaraw kasi nagpicture na rin ako kanina for a brand. And now, mag-dinner na kami. Mag-stay kami for tonight's dinner. Hopefully, masarap yung restaurant na ito-try namin. Excuse me, ma'am, sir, by the way, my name is Aimee. Once you're ready to order, tatawagin na namin si Hannah po. Kulang pa. Mas malipis yung ano niya dun. Ito yung pinaka gusto kong matry, yung steak frites. Okay, let's eat steak. Ang kami sulit. Busog na. Ay, galit. Namalun. Mas 60 yung selfie ko. Guys, nasa SMR na kami ngayon kasi bibili ako ng new DJI mic. Yes, mag-upgrade na tayo ng mic. I'm so happy. Nag-reserve na ako Monday. Buti na lang, pwedeng mag-reserve until Sunday. We're here at DJI. Kuya, ako po yung nag-reserve ng mic mini. Mic Mini. 1. Mic Mini. Ina-reserve ko nung Monday. Saan po dito? Mic mini 1. Unang ano niyo po. Pa-reserve ko siya last ano. Or eto ba yun? Yung mic mini, yung original na mic mini. Mic Mini. Hindi eh. Lightning lang. Ipa-face out na ba yung mic mini 1? Parang ganun na. Wala na pala. Pero yung audio output niya, di naman magpe-face out yung yung mga accessories niya. Pero papagawa mo yan, pwede pa naman. Saka yung audio output niya, mas maganda pa nga yung kay Mike Mini. Magkano po yung ano, total? Yung medyo mild lang yung parang may question ko. Thank you, ma'am. Salamat po. We got our new mic, guys. Anong order mo? Miss, isang large top. Dalawang mango, tapos isang dalawang mango, tapos isang yung biscuit sauce. Here's our usual order, mango with biscuit sauce. Let's eat! Sarap na mango nila ngayon. Matamis. Ngayon na ulit kami nag-large size kasi mag-share kami yung 4 ni na mommy. Five lang yung category na available sa kanila ngayon. Ang cute dito, guys. Sa Pepsi event. Naghahanap ko ng spring foam pan for a cheesecake. Ano yung nagustuhan? Marami sarap na halo-halo. Pero ito yung